Yo, Mr. Baxine. As promised, every Wednesday, ma-release kita in music, tikang nat mga local artists, dirit at lineup syempre. Pag di pa nam ka lineup, gusto niyo mag-promote it yung music, contact lang kami pag-istoryan tayo ton. By the way, these videos were para lahat mga nagkikita ini. Kung di mo trip kita mga ini mo dede, pag kinita ini, kaya di ka invited anyway. We don't need your presence. Pero at mga nagtatangkilik kining content, fucking enjoy it. Okay? So yeah, adin na, review G-Town by Kai. SAS Bagtas kita libot-libot para localize Liko kita ganda Morgan tapos DIY Plus sa merkado terminal tas tulay bye-bye Balik ka central nga ni skina Casanova Housing kan doon tapos lubukon sumulod pa Ayaw na pagtabo kay mabuhay na tida Tapos laktaso na dito basta lumapos ka pa Baka di kita hajim itong ruta pasaka Kugun hospital village ng pasang ibaba Dubaro man naganda tapos may tulay Upod ka light ako trip nga paglalakbay Tikang takot o butong ng butakanay So tatapo lang batong ang mga tambay Lupugas ko'y lahan tapos muntibon Dalakit tapos ni dahit may dalikoon Diretso kitahan nasa lidat sa kaon Tabay ka da jackmack bago dumayon G-Town, homegrown in it Di basta-basta't mga taong natikang didi G-Town, homegrown in it Iba-ibabit mga taong nataga didi G-Town, homegrown in it Motherfucking alada pero wastig in it G-Town, homegrown in it Dere bariyas itong G-Town nag-iwan pare Pagsaka mo may daliko ang pakugunot tangay Di da itong paglikot may ginihimo nga balay Ang tadungon na pasapaw bayarong ang katahay Tagpuro dalaraga ng liwit sa luksumakay Kung magpawala para kampo yung butod na tulay Kung patuwo kapito ng jet balik ka balay Mga sulod nga agian na lingarong tubagwa Inbanahaw nga dampingan sigurado kawara May papukaw kagdarang umayan ng antimala May pasurok may garoy pagluyo mo luwatag na Matatawag ka nga local kung diri ka mawara From San Roque to Gapo Dumrog darat at ida Shout out liwat sa munong kalikuan sulangan Manika ni Victorin Mulos tapos suluan Tubabaw baras pabo tay-tay pag namitan Si Genevieve Planting libot mo ng G-Town Yo, that's it. So, wad to asyadon release yan na G-Town by Kai. So, post namon na actual na video it sunod nga link. Butang lalawat namon it link it Google Drive para ma-download kung trip niyo ma-download. So, salamatan mga namati. Stay tuned. Damo pa yun yung mga suga din kumunta mas maganado pa at mga contents. And yeah, special shout outs kanda cheers. Kanda Tuni, Merwin, Kid Sente, Kano, ito PSC. We got more coming tomorrow na liwat. Okay? Yo!